Hello guys, ito ulit si Gene. Welcome sa 11.9 Workshop. So guys, uh, pinapakita ko lang sa inyo yung project natin noong nakaraan, yung gumawa tayo ng tool wall dito sa shop. No? Uh, natapos natin yan and I enjoyed this project a lot. At kung gusto nyo ulit mapanood yan, nandiyan sa link. Nasa description yung links nang project na dalawang episodes yan guys So, isang episode yung ginawa natin yung french cleat na wall and then yung next episode is yung ginawa natin yung mga tool holders no so guys ang original plan ko dito sa kabila is maglagay din ng french cleat para naman sa mga power tools in fact tinanggal ko na yung plywood na to yan yung dating nandyan na lalagyan yan yung dating kong tool wall na nilipat ko na dito so yan wala na siyang laman ngayon uh, pero uh, nagbago yung isip ko kasi uh, ang problema kasi dito guys is that yung pader na ito is hindi siya, hindi siya straight, okay? So, actually meron siyang paano eh, palubog siya ng konti, hindi pa tayo pagkakapalitada niya, no guys? And that is a uh, example of another example of bad worksmanship, no? So, kung lalagyan ko to ng uh, French cleats, uh, malamang angat siya, no? So, nakangat yung cleats and that's not good lalo na kung lalagyan natin is mga mabibigat na items tulad ng power tools. So, ginawa ko dito guys, binalik ko na lang dito itong box na to, yung ginawa natin dati uh, at nilagay ko dyan yung mga power tools na essential sa shop. And then sa baba naman is uh, nilipat ko dito yung aking tinatawag na hardware store. Uh, dito nakalagay yung mga screws, Ayan, mga screw. Uh, fasteners, everything. Uh, mga dowels, ganyan. So, dyan ko na nilagay para mas madali ko siyang maabot from my workbench. No, guys? Pero that leaves an empty space here. And alam niyo naman, ayoko na may empty space dito sa shop. So, ang gawin ko nandito is gagawa tayo ng lumber rack. No, lalagyan ng mga kahoy. So, ito, ito, namili na ako ng mga paluchina na dapat gagawin kong French cleat pero nga nagbago isip ko. So ngayon gagawa tayo ng lumber rack gawa sa mga kahoy na ito, no guys? And that's very simple. Uh, usually guys, ang paluchina na binibili ko is sa uh, 39 inches lang. Pero, maninigurado tayo ngayon, uh, I would like na pwede ako mapag-store dito up to 4 feet ng kahoy, no? So gagawin natin itong... Dalawang brace na to, Nagawa tayo ng mga slots or yung mga stands na ganyan tapos i-space natin 'yan ng mga 2 feet para magkasya sa kanya mga 4 feet na tabas ng kahoy, no guys. And ngayon gagamitin na natin itong ating yung ginawa ko na, tinapos ko na yung ating uh, stop block dito sa aking miter. So ito siya. So simple stop block lang 'yan, guys ka lang. Nakaharang ka lang. muna natin to. Ayan. So, ayan. Simple yung stop lock lang. And meron siyang lang siyang locking screws na may star knob para pwede siyang mag-lock, no? So, susukat lang tayo. Sukatin natin from here hanggang sa blade ng miter saw so, para sa ating puputulin mamaya, no guys? So, yun. So, first natin gawin, syempre, puputulin yung mga Uh, materials para sa ating uh, lumber rack, no? So, let's go! So, so guys, ito, puputulin ko na yung mga ating uh, materials and using the maso at yung sub lock system na nilagay natin para magkaroon tayo ng mag uniform cuts, no guys? So, nakahook din yung ating mitre sa vacuum para talagang walang alikabok since no, notorious talaga ang maitay sa pagtapo ng sodas no? Ay. so ito na guys binubulang natin yung ating uh, mga racks at uh, ginamitan ko lang ng pioneer wood glue tapos i-hold ko lang siya ng brad nails sa ano niya, paglalagyan niya. yan so tatlong brad lang. Sa, sa gamit ko pala ditong brad is F50. So sinigurado ko na mahaba yung brad para hindi siya madaling mahugot. No, guys? Pero temporary lang naman yan kasi yung screw naman natin yan at yun ang magbibili sa kanya ng tibay. At saka yung wood nga pala. Pero kailangan talaga na i-brad muna para hindi siya gumalaw. No? So, kulang di clamps ko eh. Kaya yun. So ayan, ko na lang yan guys. Uh, madali lang yan. Uh, tornilyo lang, nas counter countersink lang para na siguradong hindi siya agad matatanggal o malalaglag. No? So ito na guys, nakabit ko na siya sa wall. At ang ginamit ko lang dito is uh, screw lang na I think 3 inches tama, uh, 3 inches screws na merong tox no? So, binarena ako lang yung pader gamit ang hammer drill. Tapos ko ng toks, sinabit ko tong rack na to and then tsaka ako din drive yung screws no? ang naging problema ko lang dito guys yung ginamit ko na screws dito is uh, flat no? kasi marami akong nat na tirang standard or flat na screws galing pa to sa tatay ko eh, eh kaso problema ang hirap nilang i-screw lang na pag ginagamit mo ng mga impact ra, ano siya, dumudulas, no? So, I think the best talaga na gamitin mo is either yung mga Phillips na screws or yung mga mas bago ngayon, yung mga Torx or yung mga Starhead screws. Mas maganda yun kasi sa mga flat na screws. At eto na guys, nilalagay ko na lang laman yung mga paluchino na pinagbibili ko. And yeah, surprisingly, matatag tong ganito klaseng design na rack. So kaya nang i-handle kahit yung napakaraming paluchino, kahit punuin ko yan, kaya kaya niya yan, no guys. So walang problema dyan. Okay guys, ito na siya. Uh, organized na. Uh, mas maganda na tingnan na nakalagay dyan yung mga kakawin kasi may nakatambak. <laughs> At sa taas dun guys, nilay ko na rin yung mga bakal ko na ginagamit. Pati yung GI sheet na natira sa mga projects ko. So yeah, overall it works naman. Ah, uh, ito siguro dapat inano ko na lang eh. Ginawan ko na lang ng parang ano pa triangle or something pero it's not a big deal. Mas okay rin naman. Uh, Mas gusto ko yung tingnan yung ganyan. Tapos, guys, ayan, medyo yeah, may kawang siya ng konti dito kasi nga hindi pantay yung pader, no? Papasok yun yun, eh, Pa-alubog. <laughs> so, overall, it's a good project naman, guys. And at least na-organize na lahat ng aking mga kahoy. And hindi ko na kailangan na, uh, ano, pagbili ko ng bagong Uh, palochina, meron pa ako space para paglagyan nila, no guys so that, that, I think this is a good project I think every, lahat ng uh, workshop dapat ay merong uh, lumber storage rack talaga, no guys, so again guys thank you so much for watching uh, sana may nag-enjoy kayo at may natutunan kayo dito sa ating uh, vlog na ito medyo napaka na project lang, kahit sino kayang kawin ito, so I'm just gonna get to see you again next time, uh, ito ulit si Gene ng 11 and Workshop I'll see you guys again soon Ajus.